Hello, Aries Signs. Welcome po sa channel na to. This is Suit Twins Angel Tarot. So, magre-read po tayo ng cards para sa inyo today, I hope na mag-resonate po sa inyo yung reading natin ngayon. If ever po na hindi mag-resonate, siguro po sa mga susunod na reading natin makuha yung energy nyo, no? Anyways, this is a general reading, so timeless, kahit kailan mapanood nyo to at mag-resonate sa inyo ay mas maganda. Okay po, so kung ano lang po yung mag-resonate, yun lang po yung kunin natin. And pag nag-resonate po, please like and subscribe po sa channel na to. Maraming salamat. So, kuha na po tayo ng energy ni Aries sign. Okay, Sun, Moon, Venus, and Rising. Please give me energy to my Aries person, Aries sign. Okay, kuha na po tayo. Okay, the energy today para kay Aries is reconciliation. Someone from your past is returning to your life. So, may magbabalik. Aries, may magbabalik. Sino ba yan? Nako, maganda yan. Maayos niyo pa yung naging problema ninyo. And sana, kung ano yung naging problema, sana hindi niyo na gawin ulit kung magkabalikan kayo ulit. Okay, so kung sino man sa inyo yung ikaw, Aries, or yung person mo, okay, so kayo na pong bahalang maglagay ng sarili niyo sa sitwasyon. Okay, kasi hindi ko naman po alam kung yung Aries na nakikinig lalaki or babae. So kung mag-resonate po sa inyo o sa person nyo, okay, I hope na mag-resonate sa inyo, okay? So mag-start na po tayo. Sun, Moon, Venus, and Rising. Please give me a message to my Aries sign. Okay, so first card po natin is Ace of Cups. Okay, new, kasi reconciliation, no? So Ace of Cups po is very this one is a new love. Okay, new love, bagong pag-ibig siguro, kasi manunumbalik na naman yung dati niyong pag-ibigan, the reconciliation nga kayo yung energy na kuha natin. Okay, bagong happiness na mangyayari, and yun, new emotional beginnings. So panibagong panimula na naman sa mga ninyo, kung ano man yung naramdaman ninyo noon, siguro babalik kasi reconciliation nga. So babalik at mas lalo pa kayong magmamahalan, mas lalo pang lalaki yung pagmamahal niyo sa isa't isa. Ganon. Okay, so next card po tayo. Okay, this one is reverse. Okay, so Queen of Cups ng reverse. Queen of Cups ng reverse, okay, itong tao na to may pagka-insecurity. Okay, ano ba, addiction, baka na-obsess sa'yo, baka yun yung hindi nyo pinagkasunduan, sobrang naging obsessed na yung isa't isa sa inyo. Okay, kaya nagkaroon kayo ng paghihiwalay. Okay, so okay, in reverse ulit, this card, Five of Pentacles ng reverse. Okay,
Five of Pentacles ng reverse. This one is a new job. Bagong bahay, okay? Ano ba? Nag-reconcile kayo, tapos lumipat kayo sa panibagong tirahan. Ganon. Ano pa ba to? Five of Pentacles, ano? Yun nga, return. So, ito yung confirmation ng ano nyo. Reconciliation, return. Ito yung confirmation card. Return, recovery. So, nagpagaling muna kayo ng mga pangyayari sa inyo. Kaya ngayon, gusto nang bumalik ng person mo, Aries, or ikaw. Gusto nyo nang magkabalikan. Kasi itong card na to ay pagbabalik. Okay. Naka-recover na. Okay. So, naka-realize na siguro sa mga nangyari. So, next card po ay Six of Pentacles. Six of Pentacles, ibig sabihin po nito ay itong tao na to, generous. Okay. Pwedeng nag-beg siya sa'yo nung nagkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan. Kasi nga, masyado na siyang na-obsess, na-addict sa'yo, no? So, ayan, may pag-beg na ginawa. Kaya, nasira yung ano ninyo, pagkasama. Kaya, kayo nagkahiwalay. Okay. Pero, itong tao na to, very kind. Okay. Mabuting tao siya. Kaya lang, na-obsess siya sa pagmamahal sa'yo, kaya nagawa niyang mag-beg. Okay? Kuha pa tayo ng isang card. Ito po ay Four of Cups. Aba, puro cups yung sa reading natin ngayon, Okay. Marami ang water element natin. Puro emotions, pagmamahal, at happiness ang card natin. Kaya ang Four of Cups po, ang ibig sabihin, medyo boredom na siya, no? Naboboard. Okay. Yung itsura niya. Naboboard na siya. So, kailangan niya mag-meditate. Siguro, kasi dahil sa nangyari. Okay. Yung sa nangyari kasi rejection. So, baka ikaw, Aries, yung na-reject ng person mo, kaya nagkahiwalay. No? Pwedeng ikaw ang na-reject. Kasi masyado ka nang naghanap sa kanya, masyado kang siguro naging mahigpit ka, or gusto mo lagi siyang kasama, pero hindi nga pa pwede yung ganon. Kasi paano kung naghahanap buhay naman yung isa, 'di ba? Paano naman? So, dahil bored ka, siya yung gusto mong laging kasama, siya yung gusto mong laging hinahanap. Okay? So, ayun na. Next card po tayo. So, meron tayong The Magician. Okay. Major Arcana po ito, no? The Magician. Okay. Aries sign. Baka Aries yung person nyo. Okay. I mean, Aries nga pala kayo, no? Baka same zodiac kayo. Aries din yung person mo. Paras kayong Aries. So, nakapokus lang. Focus lang kayo sa situation nyo ngayon.
dahil gusto nyong magbalikan. Gusto ng person mo o ikaw magbalikan, kaya nakapokus ka ngayon sa ano ba, panliligaw ulit or pakikipagbate sa person mo. Okay? And then ano pa ba? Yun nga, action. Gusto mo na ng action kasi gusto mo ng reconciliation sa person mo. Okay? Gusto mong ma-accomplish matapos na makuha ulit yung pagmamahal ng person mo. Okay? Siguro yung isa ang nangyari kaya ka naghiwalay dahil masyado siyang parang ang tawag dito, yung masyado siyang naging clingy sa'yo, no? Kasi lagi siyang bored. Lagi siyang nabobored. So, lagi kanyang hinahanap. Ngayon, dahil ayaw naman ng isa na ganun, kaya napunta kayo sa pag-aaway, naghiwalay kayo. Ngayon, ang gusto nyo naman mangyari, siguro baka na-miss ka na nung isa, hinahanap-hanap na nung isa yung mga gawa mo, na-realize niya na mahal ka pala niya, kaya gusto niya makipagbalikan sa'yo. Okay? Someone from your past is returning. Okay? So, itong person na to, or itong person na to na gusto bumalik, nakapokus lang. Gusto niyang nakapokus lang siya na magkabalikan kayo. Okay? Parang gagawin niya ang lahat para magkabalikan kayo. Kasi itong cards mo, ano to puro emotions. So, dahil maraming element ng water, siguro ito pwedeng si Cancer or Pisces, no? Scorpio sign. Okay? So, yan yung mga zodiac na nakikita natin dito. So, we have puro cups talaga yung lumalabas sa inyo. Ano? Masyadong maraming emotions. So, ang 3 of Cups po, ang ibig sabihin nito, celebrations, joy. Yun. So, iniisip ng person na to na pag nagkabalikan kayo, magse-celebrate kayo. Okay? Baka pupunta kayo kung saang lugar, isi-celebrate nyo yung pagbabati ninyo. Okay? Very creative tong person na to. So, naiisip niya na bigyan ka niya ng magandang gift, party pag nagkabalikan kayo. So, yun, nakapokus nga kasi siya kung paano niya ulit makukuha yung heart mo, paano kayo ulit magkakabalikan. So, naiisip niya na yun. So, we have 6 of Swords. This one is thinking. Okay. So, communication. Gusto niya na makipag-communicate sa'yo. 6 of Swords. This one is solution. Yan. Iniisip niya na yung tamang solusyon para sa inyo, para maka-move na kayo parehas, na kung ano, makapagbalikan na kayo. Ganon. And yun nga, change. Siguro tong person na to, kung siya yung nagkamali, pwedeng may pagbabago na sa kanya, no? Mas magiging mabuti na siyang partner sa'yo. Okay? And then after that, meron kayong mga travel na mangyayari. So, after siguro ng celebration nyo, bukod sa celebration na iniisip, pinaplano niya ng person na to, plano rin niya na mag-travel kayo. Okay? Parang babawi siya sa'yo. Kasi na-realize niya na ikaw pala yung gusto niya. Okay?
Okay, we have this one is reverse. Two of Wands. This one is okay. Thinking. So nag-iisip siya ng pagbiyahe. Okay. Nag-iisip siya ng pagbiyahe ninyo, pag-travel. So ito tama to, magta-travel kayo. So nag-iisip siya ng pagbiyahe nyo. Kaya lang, no? Kasi this is reverse card. Medyo magkakaroon kayo ng problema. So mamaya i-clarify natin ano ang magiging problema nito. Nitong two of wands na to. Okay? Ano magiging problema nyo sa travel mamaya? Clarify natin yan mamaya. So, yun. Nag-iisip na talaga siya ng maganda para sa pagbabalikan ninyo. Magpa-party and then travel. Kaya lang sa travel ninyo, magkakaroon kayo ng problem. So, i-clarify natin mamaya yan. Anong magiging problem ninyo sa travel nyo, diba? So, kuha pa tayo isang cards. This one is Knight of Swords. Okay, Knight of Swords, ang ibig pong sabihin nito, itong person na to medyo matigas na klase ng person. Tawag dito, matapang, gano'n. Very determinado siya sa iniisip niya, sa action niya, no? Very determined siya na forward pabalik sa'yo. So sigurado na siya sa gusto niya mangyari na reconciliation. Okay, so yan yung person mo. So i-clarify natin tong itong person na to. Bakit, anong magiging problema ninyo sa pag-travel? Maganda pa naman yung mga plano niya. Pag nagkabalikan kayo, kakausapin ka niya kasi nalulungkot na rin siya, nalulungkot ka na rin sa nangyari sa inyong dalawa. So may action na mangyayari, gagawa na siya ng paraan. Okay, may movement na, gagawa siya ng paraan para magkaayos kayo. And then pag nagkaayos kayo, plano niya na magkaroon kayo, mag-celebrate kayo. Okay, celebrate and then magta-travel kayo. So, yan yung kanyang mga plano, no? So, i-clarify natin to, no? Spirits, ano po bang ibig sabihin ng problema sa pag-travel nitong person na to, nitong magkasintahan, nitong mag-partner? Ano pong ibig sabihin? Ano yung magiging problema nila sa travel nila? Okay, clarify natin ng okay, Page of Cups. Ano ibig sabihin ito? Page of Cups in reverse. Okay. This one, ang ibig pong sabihin nito okay. Break up. A break up. Page of Cups. Siguro ito yung nangyari sa inyo dati. Kaya kayo naghiwalay. Okay? So, nag-travel kayo, nagkaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan nung time na bumiyahe kayo. So, isa yun sa rason. Isa yun sa dahilan. Kaya kayo naghiwalay. Okay? And yun, gusto niyang ayusin. Very determined siya na, determinado siya na ayusin yung ninyo. Naging pag-aaway ninyo. Gusto niyang bumalik sa'yo. So, yun pala yun. Nagkaroon kayo ng itong person na to, nagkaroon kayo ng argumento.
pag-aaway nung panahon na magkasama pa kayo na hindi pa kayo naghihiwalay. Nagkaroon kayo ng argumento, kaya ayun na naging resulta. Parang give space muna. Siguro hindi maganda yung naging ano ninyo sa travel ninyo, no? Paghihiwalay nyo. So, bottom of the deck natin is, okay, in reverse, Temperance. This one is a major arcana. So, Temperance is, this one is Sagittarius, Taurus, Scorpio sign. Okay. So, balance. Balance na yung ano ninyo, pagtitingin na ninyo, nag-heal na. Kaya gusto nang bumalik ng person mo. Siguro nawala na yung galit o inis niya sa nangyari sa paghihiwalay ninyo, sa naging away ninyo nung nag-travel kayo. So, healing na. And then, yun nga, may pag-travel kayong mangyayari, ano? So, yun. That's it. That's it. Yun yung purpose ng person mo. Makipagbalikan sa'yo. So, kukuha tayo ng message. Tingnan natin kung ano message ng person mo, no? Okay. Kuha tayo ng message ni person. Baka may gusto siyang sabihin sa'yo. Baka hindi pa siya nakakapagsalita sa'yo. Ito, may gusto siyang sabihin sa'yo. Okay? This is personalized, no? Mga kaibigan, ginawa ko lang. Okay. Ay, dalawa pala sila. O sige, lagyan na natin. Yung isa, you used to make me feel special and that's what really hurts me now. So, yun. Siguro masyado kang naging sa kanya, no? Parang sobra naman yung atensyon na binigay mo sa kanya. Na parang, kasi minsan ang tao, pag binibigyan mo ng full attention, full love, yun yung ayaw kasi minsan ng iba eh. Parang lahat na ng oras mo, ibinibigay mo sa kanya. Diba? So, parang nasasaktan siya. Baka yun yung, kasi nga, nasaktan siya dahil dun sa nangyayari sa inyo. Tapos yun, nahiwalay nga kayo. Ngayon, may isa pa siyang message. You are always in my thoughts. Okay. Next message is, I love your heart. I love your mind, your body, your soul. I love you, all of you. O, diba? Ang sweet. Kaya gusto niya nang bumalik sa'yo. Mahal na mahal ka niya. Okay, twin flame pala kayo. Kaya pala ganun. Twin flame. Siguro meron kayong mga ugali na halos parehas kayo. Okay? Kaya napunta kayo sa kumbaga mainit ang ulo ng isa, sinabayan ng isa. Okay? So, this time, kumalma na lahat, humupa na yung galit. Kaya, gusto nang bumalik ng isa dahil naisip niya na mahal ka niya. Okay? Kasi ayan nga, I love you na. I love your heart, I love your mind, your body, your soul. I love you, all of you. O, diba? Yun ang sabi niya. Okay, ayan dahil sa nangyari sa inyo, diba? Despite the recent tension, I'm so grateful for what we share together. O, diba? Eksakto yung reading natin sa message niya. O, diba? Ang galing-galing naman. So, magkukuha po tayo ng ito. Kuha tayo nito, baka mag-resonate to sa person nyo. Okay, so kuha tayo na may personalized stone. Baka mag-resonate sa inyo tong mga nandito na makukuha natin. Kuha tayo, ilang piraso. Okay. So, we have
Letter A, baka nag-start sa A, surname niya, name niya, may A siya sa name. Okay. Ayan po. Ayan. Okay. So, meron tayong tatlong number. So, we have number 21, number 20, number 1. Baka importanteng number sa inyo yan, ano? Letter K, W, A, N, J, N, E. Okay? So, guys, baka nag-resonate to sa mga person nyo. Okay? Or sa inyo, importanteng number sa inyo. Okay? Kukuha tayo ng advice ng angel, no? Okay. Gamitin natin tong oracle card na to. Okay, ano bang advice ng angel para kay Aries sign? Okay, kuha tayo ng cards. So, the energy is gaining momentum. Okay? Gaining na yung energy ninyo. Kasi nga, magre-reconcile na kayo. So, emotions are running high. Okay. So, na-realize nyo na sobrang mahal nyo pala yung isa't isa. Kaya, ayan, reconciliation yung card nyo. And then, what do you need to release? Okay. Kung ano man yung naging problema ninyo sa pag-aaway ninyo, kung bakit kayo naghiwalay, yun, kailangan i-release nyo na yun. Diba? Parang lesson learned para maging okay na ulit yung samahan ninyong dalawa. Okay? So, yun lang. And, okay. Bottom of the deck, meron tayong communication is key. So, okay. Yun nga. Kailangan na kayo mag-usap dalawa. Eksakto talaga yung mga cards natin, ano? Ang galing. So, yun lang po, mga kaibigan, Aries sign. So, see you next reading po, Please, don't forget to like and share and paki-subscribe na po kung gusto niyo sa mga susunod na reading pa natin, ma-notify po kayo. Thank you, and God bless. Thank you. Bye.